good morning, good afternoon, and good evening. Sa araw na to, gusto ko gumawa ng Moroccan quinoa salad. Tara, gawa tayo. Okay, ito ang mga ingredients ng Moroccan quinoa salad. Ito siya, quinoa, black beans, mint, onion, tomato, corn, almond, and cilantro, and also cumin. Kailangan natin ng olive, asukal, black pepper, salt, and lemon. Ganito, ibuboil yung quinoa. So, ito na yung quinoa. Luto na, na-boiled na. Ito yung mga kailangan. Ito yung sibuyas, cilantro, tomato, lemon, salt, sugar, black pepper, cumin, almond, corn, mint, cucumber, olive, black beans, and corn. So, ang gagawin natin ay paghalu-haluin lang natin lahat ng mga ingredients na ito para magkaroon tayo ng Moroccan quinoa salad. Tara! Ayan, tapos na yung Moroccan quinoa salad. Tara, eat na tayo!